Yo, what's up guys? Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Pasamok TV. Panibagong araw, panibagong vlog na naman at panibagong update na naman tayo mga katabang sa biyahe papuntang probinsya. So ayun mga katabang, ayun na nga, panibago na naman tayong vlog ngayon dahil meron na naman tayong i-update na isang bus na may biyahe na naman na bagong labas at bagong information na naman na linabas nila para ipaalam din sa inyo kung ano ba ang requirements, ano ba yung kung magkano ba ang pamasahe sa mga lugar na meron na silang rota ngayon. So ngayon ay March pa lang, hindi pa natatapos ang March. Kaya yung mga uwi ng probinsya at mga maghahabol sa mga piyestahan, ayan, panoorin nyo ang video ito at siguraduhin yung tapusin ang video ito para hindi nyo ma-miss ang mga bawat detalyeng ibibigay ko dahil complete details po itong bibigay ko sa inyo. Ayun mga katabang, ayun na nga, bago tayo magsimula, ayun, gusto ko lang kayo pasalamatan dahil 2,000 subscribers na po tayo mga katabang. Maraming salamat sa mga bawat subscribers at sa mga patuloy kong mga nagsusuporta sa channel ko, at sana po ay kayo rin. At sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pindutin nyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking mga video, at siguraduhin mong i-all ito para bawat upload ko ay manonotify ka agad. So yung mga katabang, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo. So ayun mga katabang, welcome back uli. So ano nga bang bus ang i-update na naman natin ng panibago? Ito po ang bus na Superline. Ayan, ang Superline po ay naglabas na naman ng panibagong information at panibagong location ng kanilang mga biyahe at oras ng alis sa terminal nila. So ayun, saan nga ba ang bagong mga biyahe ng Superline? So ayun, okay. Ang Superline po ang naglabas na ng panibagong schedule from PITX only. Ang schedule po nila ay daily trip. So ayun, araw-araw na po ang biyahe ng bus. Patungo ba ito ng saan? Okay. Patungo po ng Daet. Ayun, yung mga taga-Daet dyan. Ito po ang mga schedule ng oras ng alis ng Superline dyan sa PITX. Simulan natin sa PITX to Daet 9 AM. Meron din Daet 1 PM. At meron din Pyuduran 3 PM. At meron din 4 PM Balatan. Para naman po sa Daet uli 4:30 PM. At para naman po sa Garchi Torrena 5:30 PM. At para naman po sa Panganiban 6 PM. Okay, para naman po sa Daet meron pong 6 PM, meron pong 8 PM at meron pong 9 PM at 9:30 PM po ang biyahe ng Superline from PITX. Ayan po, lilinawin ko lang po sa inyo mga katabang, schedule may change without prior notice. So ibig sabihin, ang schedule po ay pwedeng magbago-bago na walang abiso sa mga pasahero o sa mga siguro sa mga nagmamahal sa Superline. So siyempre sa mga staff naman, laging alam yan kung ano ang mga schedule, magbago ba yan o hindi. Dahil po level 1 na sa Metro Manila, ito na po ang panibagong requirements na hinihingi ng Superline. Pakinggan nyo pong maigi at panoorin po ako kahit ako ay pangit. Okay. Babasahin ko po Ngayon po ay tayo'y nasa alert level 1 na. So ang tanong, ano po ang requirements ngayon? Para po sa biyaheng Bicol,
including na po dito ang Cam Norte. Ito po yung mga bagong requirements na hihingiin sa inyo. Pakinggan pong maigi at panoorin. Fully vaccinate 15 days after second dose is must. Okay. Ang sabi dito, kailangan po ng fully vaccine, pero po kung kayo ay uuwi ng inyong probinsya, kailangan po ay nakalipas na ng 15 days bago kayo magkuha ng ticket sa PITX o magpabook online. Ito pa. Pero kung ang vaccine nyo ay one shot lang, gaya ni J&J, ay considered fully vax na po yan. So ibig sabihin mga katabang, sa madaling salita, kung ikaw ay first dose pa lamang, i-considered na po nila na fully vaccine na yan. Basta nakalipas na ng 15 days. Tama, nakalipas na ng 15 days ago. Kung ang vaccine na ginamit po sa inyo ay dalawang turok at ang nakuha pa lang ay pang first dose, magpresenta po ng negative antigen test. Same din po sa second dose na wala pa pong 15 days kung ang biyahe ay urgent. So naintindihan nyo ba mga katabang? Ang sabi po dito, kung ang vaccine nyo ay first dose pa lamang at wala pa itong 15 days at kayo ay talagang kailangan ng umuwi, kailangan nyo magpresenta ng antigen o swab test. Yun po ang hinihingi ng ating mahal na Superline. Para naman po sa mga uuwing-uwi na at wala pang bakuna, sa mga wala pa pong bakuna, magpresenta lamang po ng negative antigen test at isang valid ID. Ayan, sa mga nagtatanong po sa akin at lagi nagko-comment sa aking mga video about sa requirements, kung kayo po ay wala pang bakuna at sa PITX kayo sasakay, ay kailangan nyo magpresenta ng negative antigen test at isang valid ID para kayo ay makauwi ng iyong probinsya. Ayun. Sa mga bata naman mga katabang, ito naman po yung ating requirements para sa inyong mga anak. Kinig po. Sa mga batang edad 11 taong gulang pataas, magpresenta lang po ng negative antigen test at valid ID. Kung bakunado naman po ang inyong anak, 11-year-old pataas, ipresenta po ang vaccination card pero hindi nyo na kailangan magpa-antigen o magpa-swab test. Pero kung ang anak nyo ay wala pang bakuna at isasama nyo pa uwi, kailangan po magpresenta ng antigen test at isang valid ID. Malinaw? Ito pa. Sa mga batang edad 10 taong gulang pababa, magdala lang po ng birth certificate. So ayun, sa mga 10 taong gulang pababa po, so hanggang basta pababa po yan, hanggang ano ata yan, 1 month. Magdala po ng birth certificate para yun ang bilang requirements nyo, dahil siguro hindi naman pwede yan bakunahan. Hindi ko alam sa mga local LGUs, sa mga lugar nyo kung pwede ba bakunahan yung mga bata. Para naman po sa pamasahe, ayan, sa pamasahe lagi nating yang inaalam. So ayun, about po sa pamasahe mga katabang, si Superlines po ay hindi nagbigay ng pamasahe dahil po sa PITX mismo na kayo magbabaya. Iba-ibang lugar din po kasi ang mga lugar na kanilang dadaanan. Kaya siguro hindi na sila nagbigay ng pamasahe para dumirekta na lang kayo sa PITX terminal. Okay mga katabang, para sa may mga katanungan, pwede po kayong kumontak sa Team PITX. Ito po yung contact details na pwedeng tawagan kung ano po ang gusto nyong itanong sa mga admin ng Superline. Pwede rin po sa akin, mag-comment kayo dyan sa baba at kung alam ko ay sasagutin po natin ng maayos. Okay, Team PITX, number po ni Sir Velasco 0961 077 3919. Number po yan ni Sir Velasco. At para naman po kay Mr. Leron 0999 668
0917-996-1013. At para naman po kay Inspector Pabulayan, 0919-797-9955. Ayan po ang mga contact details na pwede nyong kontakin sa Team PITX. Okay. Para naman po sa mga malapit sa Cubao, so mga gustong magsakay sa Cubao o mag-book sa Cubao, ito po ang number ng Team Cubao. Ito po ang number ni Inspector Felipe, 0961-506-2414. Ayan po. At para naman po kay Inspector Velasco, 0963-786-9814. Ayan po ang contact details ng Team Cubao ng Superline. So ayun mga katabang, sana po ay nakuha nyo ng maayos ang binigay kong mga contact number at mga lugar kung saan babiyahe ngayon ang Superline. At ayun na nga, dahil level 1 na sa Metro Manila, yan na po ang inihingi ng mga requirements at sana po nakuha nyo ng maayos. So ayun mga katabang, sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng maganda na naman na balita at maayos na information about sa biyahe nyo pauwi ng probinsya, pauwi man kung saan sa Visayas, Mindanao o kung dito lang sa Luzon. So ayun mga katabang, maraming salamat po at sana ay nakapag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at please pa-like ng video, kung may katanungan mag-comment at pa-share na din po ng video ito para manotice din ang mga iba pang naghahanap ng information para sa kanilang pag-uwi ng probinsya. So maraming salamat mga katabang. So ayun mga katabang, hanggang dito na lang po ang vlog na to. See you uli sa aking bago kong video na naman sa susunod na vlog ko about sa biyahe. Ako po si Pasamok TV. Welcome kayong lahat sa aking YouTube channel. Maraming salamat at bye bye na.